is the mix of DJ Ding Dong. Ayun. Ngayon natin yung video natin. Ayan, shoutout sa Lods Piopio. Maraming salamat sa tamsak nyo dyan. Shoutout din kayo ng partner. Maraming naman. Ayan. Ayan. Sa lahat na ng tamsak, batang pobre. Sa Lods Piopio. Ayan, maraming salamat sa Lods Piopio. DJ Ding Dong. Wow! Kay DJ Bumbong pala yan. Pa-share it naman! Powered by DJ Boom Exclusive. Ayan, may shoutout ulit sa lahat dyan. Mapaluson, Visayas, Mindanao. Ayan, may shoutout ulit sa inyo dyan, guys. Maraming salamat sa kayo. Ayan, live po tayo, guys. Kung may mga premiere pa kayo, baba pa kayo, may mga bahay pa kayo dyan, baba nyo po para didikitan po natin. Ayan, sa papasok po, 5 dikit para sa papasok. Ayan, kay Lods Piopio na ano natin yung bahay. Ayan, sa lahat po ng mga premiere dyan, baba nyo lang para matamsakan po natin yung mga premiere nyo dyan sa baba. Shoutout ulit sa lahat ng mga kaibigan natin sa team Maliw-Maliw, Marley Nation. Siyempre sa lahat po ng mga members po natin dyan. Bigla shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat sa pagdanaw. Yan, sa live stream ni Falcon nag-dessert. Tamang tugtugan lang po tayo. Siyempre, sa gustong umakyat dyan, mag-share ng mga, magsalita ng mga kwentuhan sa baba, sa taas. Hindi na kayo ng hagdanan, bibigyan po natin. Siyempre guys, nag-iingat din po tayo. Kasi marami na po nangyari, biglang umakyat tapos biglang magkubad. Ay! Ako naman nakakita ng mga ganyan. Naiilang ako. Kasi sana kung akyat. Wala, bigla yung channel mo. Kaya marami din naka-live guys. Siyempre naka-schedule din po tayo. Ang live natin alas 5. Naka-live din si Ma'am Zamra. Naka-live din si Lods Sweet Kate. Para si Oliver's D channel naka-live din. Ayun, sige. Siyempre guys, ano lang tayo para po sa ating mga sikap, tsaga. Diba? Maraming salamat ulit yan sa inyo dyan guys, sa 5 million viewers natin. Siyempre ako din yan. Ako na lang mag-view sa akin. Shoutout sa lahat ng mga sumusupport din. Siyempre sa lahat ng mga sumusupport pa rin. Ay, nagtatanaw
Ayan, shoutout sa lahat ng mga OFW dyan, mga fan base man yan sa ABS Miguel, shoutout po sa inyo. At syempre shoutout din sa lahat po ng nasa dito sa Middle East. Ayan siya, nagitnang silangan. Ayan, 6 million viewers natin, mega loud shoutout sa inyo. Baba nyo guys, mga upcoming premiere para matamsakan po natin. Ano na, first of all, shoutout po natin yung mga members natin yan. Ma'am Scarlett, ayan, Maria 143, ayan, Lord Salih 7, Bro Noel Naraha, Ma'am Carmen, Ma'am Nelda, kay Mama Bruce Vlog, Lord's Wait Kate Vlog. Ayan, maraming salamat. Siyempre kay Lods, Pio. Ang pinakasupport mo kaibigan sa Mother Nation, si Lods, Pio. Maraming salamat sa iyo, Laz Pio. Shoutout sa lahat na maabot po ng aking tinig o ng aking boses. Isang lupalop man kayo ng mundo naroon ay mag-iingat po kayo lahat dyan. At maraming salamat sa inyo dyan sa pagdawit sa conversion. Tamang kwentuhan lang po, tamang patugtog lang po tayo. Mamaya magkakanta-kanta tayo ulit. Kanta lang na sintonado, at least nalibang natin yung sarili natin. By DJ Bongbong X. Ayan, sa bagong pasok, ayun, dikitan ko yan ng 5. Sige. Exclusive. Ayan, sa hindi busy dyan, ay, dumalaw naman kayo, sumilip naman kayo sa aking live stream. Maawa kayo, maluoy mo. Maawa sa akin. Ayan, bago kayo umalis, tamsak naman kayo dyan. Maraming salamat sa paharang mo dyan, Ma'am Scarlett. Shoutout sa Lods Antonio Salvador. Maraming salamat sa pa-BG mo dyan. Maraming salamat. Ayan. Ayan, kung may mga bahay kayo dyan guys, baba nyo lang para madikitan po natin. Para maano po natin yung mga link ninyo dyan sa baba. Ayan, baba po kayo ng bahay. Pag sabi nyo baba kayo ng bahay guys, bibigyan ko kayo ng ano. Ayan, patamsak ng premiere. Tamsak premiere ni Family. Ayan, Pamilya po ito. Ayan, sige guys. Ayan, sige. Pin message. Ayan, thanks. Ayan, Lods, Salvador, baka may bahay ka dyan, Lods. Ayan, baba mo. Bibigyan kita ng moderator. Ayan, para madikitan kita. Baka hindi pa natin nadikitan yung ano mo dyan. Ayan, guys, may mga bahay dyan, guys. Ididikitan ko kayo 5. Dikit po para sa mga bago. Ayan. Ayan, pasuport naman guys ang premiere sa taas. Premiere ni, patamsak premiere ni Family. Ayan, sige, Family daw. Ayan guys, sige, pindutin nyo lang yung nakapin dyan sa taas guys. Ang upcoming premiere ni Famia. Ayan, siyempre guys, naghahanga din siya na magkaroon. Maabot po niya yung 1,000 subscriber. Ayan. Ayan, baba lang kayo dyan guys ng bahay. Eh, dedikitan po natin yan. Huwag kayong mag-atubili na bumaba ng inyong mga bahay. 8 million viewers po, baba kayo. May mga premiere po kawayo dyan. Maglablaban. Ayun guys, may nakapin ako support naman. Mag-iwan na po kayo ng bakas. Ayun, Johnny. Ayun, It's Vlog. Maraming salamat sa Lods Johnny. Maraming salamat sa patuloy na pag-support. Nakasupport din na si Lods Johnny. Nilabas niya na lahat ng mga alagad niya. Maraming salamat sa Lods Johnny. Ayun guys, may nakapin po upcoming premiere ni Family. Yung first premiere.
bilis ng tamsak ni Pamia ha. Nakaano na siya. 28 na. Yun, daragyan po natin ng 4. Ito. Ay, hindi yan. Excuses. Ito. Ayan. Ayun, Parray. Ito tamsak na. 27. Ayan. Ayan, 4 na nabigay natin. Bigyan pa natin ng bali 4 na tamsak. Sige. Ayan, may isa tutuloy dyan, 6 million viewers. Tapos na ako kay Iha, isinilip ko yan kanina. Ayan, maraming salamat sa Lods Uni. Ayan guys, maraming ayon kay Ma'am Ruby. Ayan, Maruby Apal. Ayan, nagsing ka na sa akin. Ayan, Ma'am Ruby. Ayan, ni-start ko na play yung video mo kagabi pa. At patuloy pa natin piniplay yung video para maabot mo yung 1,000 subscriber. Ayan. Hindi naman sabi na ano, pero paunti-unti lang naman. Ayan, buti naman gumawa ka ng playlist mo, Ma'am Ruby Apal. Yung live mo, yan. Ayun, tapos na kay Iha. Sinilip ko na yan kanina. Ayan, maraming salamat sa Lods Uni. Ayan guys, sa mga may kayong mga ano dyan, short video o mga ano po natin, sisilipin po natin yan. Ayan, magpaangat na po tayo. Tapos na yung ano natin. Ayan. Paangat na muna tayo, huwag muna tayo mag-chismisan. Ayun. Ayun, maraming salamat ulit dyan sa inyo dyan sa lahat. Ayun guys, support naman yung nakapin sa taas. Ayun, upcoming premiere. Ayan, yan piniplay ko 1,370 pa lang WhatsApp kaya araw-araw ko na-play. Maraming salamat kay Ronnie. Ayan, kapagtulong sa mga kaibigan po natin ang kailangan ng WhatsApp hour. Ayan. Sige. Maraming salamat. Wow! Kay DJ Bumbong pala yan. Pa-share it naman. Ayan, so gusto mong ipagsapalaran ito sa taas? Maraming salamat sa kanila. Ayan, sa 7 million viewers natin guys. Ayan guys, may nakapin po ako dyan taas. Ayan, kung may mga bahay po kayo, baba nyo po yung mga bahay nyo dyan. Para madikitan, matamsakan po natin. Ay yung mga premier man yan o hindi pa nadikitan natin, ididikit na natin lahat ng ididikit. Ayan, dikit na dikit, kapit na kapit, at sulit na sulit. Kapit na dikit, labis, walang kulang. Kung kulang, papunuan nyo na lang. Ayan guys, may binabaan din sa Lods Uni, yung kanyang short video. Ayan, sige, review po natin to. Ano ba ito, Lods Uni? Nasilip ko na to kanina. Ayan, 67. Bago na namang ano mo to? Channel? Malati, parang 400 na yata ito. Ayan guys, may binabaan din sa Lods Uni. Ayan, sige, dikitan ko ito. Ano pa pala nadikitan to? Ayan. Parang maano si Lods Dongsi. Y la cosa suena
Ayan, Idol Falcon. Ayan, maraming salamat sa iyo, Tatay Rene. Kamusta ka naman, Tatay Rene? Ayan. Ayan, good evening sa iyo, Tatay Rene. Ayan guys, may labas sila Sony. Ayan, ipiplay natin itong video. Bago to. Ayan, sige. 26 views for this. Ayan, Sony, didikit ko na ito. Bago na naman itong channel mo. Ball sharp. Sige. Ayan guys, support naman natin nakapin sa taas. Ayan, okay na yan kay Led Sony. Ayan, binaba niya. Ipipin po natin mamaya yan. I'm tiring of Falcon. Ayan. DJ Rodsky, the best. Start na ba yan? Yung premiere nila. Basta Team Voyog, Gapauyog. Ayan guys, may nakapin po ako dyan. Ayan, support naman natin ang premiere ni Kuya Dong. Nag-umpisa na yata. Wait lang. Ayan, busy na sa trabaho. Ayan, okay lang po yan, Tatay Rene. Ayan. Ayan, naka-premiere pa si Lods Dong. Ayan, sige. Ayan guys, pupunta pa kayo. Support naman guys yung premiere ni Lods Dong. Ayan. Ayan. Dito ako para makapag-support. Ayan, 5 million viewers. Ayan, may shout out ulit dyan sa inyo. Ayan guys, may nakapin pa ako. Upcoming na yung premiere ni Lods Dong. Ayan, ongoing na siya. For PM time, maraming salamat. Ayan, sige ma'am, din po sa Kura Vlog. Ayan guys, dito po kami sa premiere guys. Ayan, dito sa premiere ni Lods Dong. Ayan, sige, pa-support naman guys. Pasilip naman guys, kahit saglit lang. Hindi naman ito mahaba yung premiere. Yung nakapin dyan sa taas. Ayan, may binabalin si Ma'am Dimple sa Kura Vlog. Ayan, siyempre. Ayan. Ayan, may nakakapin sa taas guys. Ongoing po yan. Ongoing. Nabubulor tuloy. Ayan, ano na yan. Nag-start na yan. Yung Ma'am Dimple. Tesco Mobile. DJ Rodsky, the best. Guys, support naman natin naka-print sa taas yan guys. Mga premiere response. Ayun. DJ Rodsky, the best. Basta Team Voyog, Gapauyog.
Ayan guys, may nakapin pa ako dyan guys. Ongoing po ngayong premiere kay Lods Dongzi Official. Support naman natin. Ayan guys, may binabani si Ma'am Dimple sa Kuro Vlog. Ayan yung kanyang upcoming premiere. Ayan, upcoming live pala. Upcoming live, ayan, sa 8 days ago pa. Ayan, maraming salamat. Iwan na po kayo ng bakas guys. Kung di pa kayo nandikitan ni Ma'am Dimple sa Kuro Vlog. Ayan, para madikitan po kayo. Exclusive remix by DJ RD.
Ayun guys, may nakapin po ako. Support po natin. Pinag-isa na po natin yung upcoming premiere ni Norpa Mia. Ayun, upcoming live ni Ma'am Dimple. At syempre yung hindi pa nakadikit dyan sa pa-view naman ng video ni Lods Auni. Yung hindi pa nakadikit dyan, please guys, support nyo naman si Lods Auni. Ang 6 million viewers natin yan. Maraming salamat sa inyo dyan guys. Maraming salamat sa bakit nga ba Nance? Ayan, maraming yung naka-live. Naka-live din si Lods Break. Sige, naka-live din si Ma'am Hajar Vlog Hamin. Grateful, thanks, and blessed. Ayan, sige. Alam guys, sinasamantalan na natin makapag-StreamYard kasi pag naubos na ito yung StreamYard natin, mag-direct na naman tayo live sa YouTube. Ayan, shoutout sa lahat ng mga OFW dyan. Shoutout din sa aking pamilya sa Hello City. Ayan, maraming salamat sa Let's J. Maraming salamat Let's J sa pagdalaw sa aking live. DJ Dance Remix. Ayan, mag-loud shoutout loud sa'yo. Maraming salamat sa'yo. Mega loud shoutout din sa Lods J. Ang ating kaibigan sa Marley Nation. Mag-loud shoutout sa inyo lahat yan. Ayan guys, support naman natin nakapin sa taas upcoming premiere, upcoming live. At syempre hindi pa nakadikit kay Lods Auni. Ayan, yung kanyang channel. Maraming salamat. Ayan, support na lang tayo guys. Marami kasi naka-live ngayon. Sige, ikot-ikot na lang po tayo. Ayan, para makapag-support din tayo sa iba nating mga kaibigan. Ito guys, tamang patugtuglan at tamang ito, nga sa taas. Makabot na tayo ng 2 hours, okay na yan. At least medyo tumatakbo-takbo naman yung ating What's Hour. Ayan, maulan ngayon sa atin. Ayan, sa lugar namin, maulan. Ayan, sabi ng ating mga magulang, maulan daw. Malakas yung ulan. Malaki yung patak ng ulan sa atin. Nakakatakot kasi guys pag umulan. Ay, nako, mahirap yan pag umulan sa gabi. Natakot yung iba. Marami namang mabubuntis pag umulan. Nanamasa lang kasi ako ng Kristo. Natakot na siya pag umulan, baka mabuntis na naman daw siya. Ayan guys, ikimbot nyo, mag-atras abante muna kayo dyan sa baba. Aragay, saka na may turn. Ayan, aragay, saka na may turn. Tagilok mo yun.
Yan, shoutout sa Ma'am Scarlett. Maraming salamat sa pag-BG mo dyan. This is Tobias Fournier Mix Club. Alright, ticket. Alabira, was. Ayan guys, atras abante na kayo para yung mga baywang nyo dyan. Medyo umunot-unot. Ayan, wag na lang puro upo. Ayan, sige. Mag-atras abante na kayo dyan. Ayan, sige. Ayan guys, ang mahirap pag sa probinsya ka, yung parang may disco-disco, no? Pagka hindi sementado yung lupa, pagka nagtsatsaya na, lumilipad yung kabuk sa taas. Parang may ipo-ipo dun sa taas. Ayan, sa 6 million viewers dyan, ako yung 4. Si Ma'am Scarlett yung 2. Ayun, sa dot niyo dyan. Iling nun, hindi sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan, alawas-was. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na, mapasaot ka pa. Ayan, bakit walang tawa? Nagsilayasan na siya, Lord Swingy. Ayan, Ma'am Sweet, Lord TV. Sweet, naka-live ka pa rin, di ba? Love and support. Ay, maraming salamat sa Lord Sweet. Nagsilayasan na siya, Lods AMG. Kanina, marami sila eh. Sa Lisa na, nagsawa na sila yata. Ayaw na mag-chat-chat eh. Ayaw na chat-chat, gusto na chismis eh. Hoy, pasok kayo dito, meron tayong chismis. Hoy! Ay, biro lang yan. Ayun guys, support naman natin. Upcoming premiere ni Famia. First time na premiere. Tsaka padikit naman, patamsak naman sa lahat yan sa taas. Guys, maluoy mo, maawa mo. Sige na. Kamusta ka na, Lads AMG? Ma'am's Vlog? Kamusta na yung pakiramdam? Gumaling ka na ba sa tinatawag nilang pandemic ngayon? Ay, sorry. Ano palakpakan? Ayan. Ano, Chika Lods? Walang Chika Lods. Puro sablay mga chika ngayon. Ano mga chika doon sa GZ? Parang wala naman na, no? Kaya mo na yan, mga chika Lods. Ano muna tayo? Tamang good vibes muna tayo. Wala naman chika, tapos na. Wala na, mga. Tapos na eleksyon, Tapos na. Ano na? Magulo ngayon sa atin. Dami na nagpipetisyon. Gustong tanggalin yata yung ating presidente. Yung elected natin. Gustong tanggalin. Ang tawa sa atin. Ang kainis mo siya manood ng balita. Puro na lang apila-apila. Gusto nila talagang, ayaw nila talagang paupuin yung presidente natin. Yung mga tao sa atin talaga. Oo nga eh. Oo, yung mga tao sa atin eh. No? Yung karamihan pa nakikita mo doon nag-appeal sa puro naman mga NPA. Biktima daw dati ng mga, iwan ko lang dyan sa mga yan. Nakita ko doon si, Tatay Sator eh. Wala nang kadala-dala yung si Tatay Sator eh.
Ay, taday sa to. Kita ka yung buhok niya, puti na rin. Ang kalisayan na rin. Ayan, biktima daw sila dati ng, alam mo na yun, sabi nila. Ano ba, Lods? Ayan, padamsak naman guys, yung nakapin sa taas dyan. Siyempre guys, nakapokus. Siyempre, ako kasi lagi ako nanonood ng balita. Minsan nga, wala na akong gana mag-YouTube kasi doon ako nakano sa balita. Maganda kasi mga nanonood ng balita. Oo nga, takot nga sila. Maintindihan kung anong mga tao sa atin. Hindi na lang magtulungan para umasinso naman yung bansa natin. Ano ba yan? Oo. Subukan niya lang tanggalin siya. Ay, naku, hindi magkakagulo ulit yan. Wala yan, Lods. Mga ano lang yan. Mga... Takot yan kasi may mga hidden agenda kasi mga yan eh. Ako, lagi na ako nakatutok sa balita, Lods. Minsan nga, hindi na ako makapag, sa ano eh. Masarap kasi manood ng balita eh. O, di ba? Oo, dapat tanggapin na lang. Pagka talo na talaga. May tanggap naman yung talo. Ayaw nila kasi lang na, alam mo naman. Siyempre may mga, alam mo naman sa bansa natin. Ay, sus, kahit sino pang nakaupo dyan, walang tigil yung ano dyan, protesta. Oo, anong tigil yan, Lods? Ano yan? Yung panahon natin ni Tatay Diggs, binuto na yung magnanaka. Yung matay tao. Ngayon binuto na naman daw yung magnanakaw. Ano yung mga tao sa atin? Parang mga hindi Pilipino. Oo. Dapat tanggapin na lang. Suportahan na lang para masensyo naman yun. Tanggalin na yung tinatawag na yung nakaka-high blood. Sabi niyang crab. Ano nakaka-high blood yung crab? Hindi kasi tayo sa crab. Dapat tanggalin na yung crab. Ayan guys, may nakapin pa ko sa taas. Support naman natin. Yan ang sa atin dyan eh. Walang tigil. Oo. Ay, pumunta doon si sa anong bansa yan. May protesta kagad sa loob. Siyempre, may sukli naman. May mga naman. Kasi baka, ayun ang mahirap kasi sa atin. Mahirap na magsabi minsan. Kaya nga eh. Oo, iwasan mo yung crab at saka baboy, Lods, kasi nakaka-high blood yan. Yung pag-crab, pag sa atin, pag puro, makita mo na lang, gusto nilang tanggalin. Ano bang nakasalanan tanggalin? Kasi ako, gusto ko na rin mag-keyboard warrior, kasi kinukontrol ko. Ayan, kahit anong paliwanag mo, pagkasarado na yung utak ng mga natin, wala tayong magawa. Oo. Pag debate ka pa dyan, wala. Pag debate ka dyan, talo. High blood ka pa dyan. O, diba? Ayan guys, support naman natin nakapin dyan sa taas. Ayan. Siyempre, kailangan natin tulungan yung ating para naman umano naman yung ating ay nako. Tulad dito sa mga pagkatapos ng okay na, tapos na. Pero sa atin, hindi pa eh. Pag natalo, dinaya. Bakit ang bilis daw ng Ang bilis daw. Oo, di ba? Ayaw nila mabilis, gusto nila mabagal. Pag mabagal naman, sabi nila mabagal naman. Yan sa atin eh. Bakit ang bilis mag-transmit ng ang bilis na? Ayaw pa nila ng bilis na high-tech na tayo? Oh. Sabi nga ng ibang bansa, nasa standard yung natin. Parehas naman, lahat wala namang Ayaw natanggapin na talo-talo. Pag talo na. Oo. Natanggapin natin kasi kung talo na eh. Kung basura doon, mag-file ulit sila para mayroon na namang magsawa. Na yan, sariling interest na kasi yan. Sariling na yan, hindi na yun hindi na sa kapangbuhan. But anyway guys, maraming salamat sa inyo dyan. Mamaya baka matadyakan tayo. Ayan, sabat naman natin nakapin yun sa taas. Ang tatlong dyan. Ayan, Lods. Ayan nga, syempre, high-tech na ngayon. Oo, high-tech na ngayon, Lods. Dati nga, pagka tumawag ka sa atin, akyat ka pa doon sa pinakabundok. Ngayon, high-tech na. Mabilis na ngayon ang komunikasyon. Diba?
Oo. Ganun talaga ang mga high-tech. Dapat mabilisan na ngayon. Alam mo naman yung high-tech tayo para pagkapindot mo, doon ka na. Kaya nga sabi ng mga matatanda noon, darating yung araw na mag-uusap yung tao sa hangin. O, di ba? Tama naman. O, dito. Oo, mayroon na naman, Lods. May binuksan na naman. Ayan, nag-ano na naman daw sa, may kuro-kuro na naman sila. Pagka, sino naman daw ang mapungko, o sino naman daw upo. Ay, yan. Ayan, ganun talaga sa atin, Lods. Nakita ko yung mga doon, may mga putibok, parang mga makaliwa naman yan. Oo, tissue na naman, wala na silang kasawa-sawa. Pero anyway, hayaan mo sila kasi yan ang gusto nila. Kaya nga sa pagka sobrang demokrasya, masyadong ano naman kasi tayo eh. Masyadong, siyempre, demokrasya tayo. Lahat po may... Bakit? Lahat nga sa atin, pwede lahat eh. Siyempre, kahit lahat pwedeng magpatakbo ng presidente eh. Siyempre, may ano din sila ng matakbo ng magbayar ng gusto nila. Oh. Yun. Pero guys, anyway, siyempre doon ako nanonood sa mga balita na kinakampihan din natin. Sa Seminay ako ngayon nanonood eh. Hindi na ako nanonood doon sa 42 hours na yun eh. Galitan ko na. Seminay na ako. Kaya guys, mahilig talaga ako guys manood ng mga balita sa atin. Araw-araw po yan. Walang tigil yan yung mga panood ng mga balita-balita na yan. Kasi diyan tayo Siyempre, para hindi rin tayo kumbaga sa mga balita tungkol sa atin. Kahit dito. Ayan, tamsak na ako sa nakapin. Ayan, Lods, maraming salamat sa patamsak mo dyan. Ika, Lods, kumusta naman ang iyong pakaramdam? Gumagaling ka na ba sa iyong ubo at sipon? Ayan, salamat sa yun, sabi ni Nightboot. Salamat sa bahay ni host. God bless po. Ayan, siyempre guys, ingatan din po natin yung ating mga kalusugan ngayon, lalo na ngayon. Ayun, medyo maano na naman. Siyempre, hindi na tulad dati na kasi mayroon na tayong mga bakuna. Kung gusto nyo, mas maganda talaga pa, mayroong bakuna. Kasi pag may bakuna guys, ibig sabihin, immune ka na. Sino pa hindi naman? Kung hindi pa kayo na-booster dyan, booster na kayo. Sa iba nga, naka-4 na turok na eh. Ayun, siyempre mag-ingat po yung ating mga kababaihan ngayon dyan sa Pilipinas. Siyempre, malapit na naman yung tag-ulan. DJ Bongbong Idol. Alam niyo naman guys, pag tag-ulan, ay nako. May port shot pa nga na, Lods. Oo, mayroon pa Lods. Mayroon pang shot, pero dito hindi pa nag-update eh. Ayan, shout out sa'yo, Ma'am Juna Mascareñas Vlog. Ayan. Ay, sorry. Ayan, hello po, watching from Florida. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Juna Mascareñas. Thank you for coming. Ano ba yun? Ilagyan ko ng pin na. Ba't ayaw na nagluluko itong ano ko. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Jonas Mascareñas. Ayun ba, tama ba yung pronunciation natin? Mamaya, baka magkamali tayo kasi hindi tayo sanay sa English eh. Ayan. Yan. Siyempre, Tagalog naman si Ma'am Juna kasi kababayan po natin yan ng mga Pilipino. Saglit lang. Ayan, maraming salamat ulit sa pagdalaw sa akin live stream, Ma'am Juna. Ma'am Juna, ayan. Ayan,
Tamsak ng premiere. Ayan, sige guys. Ayan, sige, tamsakan ko yung premiere ni Ma'am Juna. Ayan, sige, bago po tayo guys mag-ano, idadaanan natin yan. Ayan, sige na ba si Ma'am Juna? Habang tayo napatugtog. Ayan guys. Support nyo naman guys yung nakapin sa 12 million viewers natin dyan. Ayan, pa-support naman si Ma'am Jona. Ayan, sige. 38 thumbs up. Ayan, sige, didikitan na kita Ma'am Jona ha. Ayan, bigyan kita ng 5. Ayan na ba? 4,138 subscriber ka na, Ma'am Jona. Ayan, maraming salamat. Domestico eyeglasses unboxing review. Ayun guys, support naman natin upcoming premiere ni Ma'am Juna 21 hours na lang po. Hindi pa kayo nakadikit guys, dikitan niyo pa na si Ma'am Jona. Ayan, ayan, isang dikit na po tayo. Isa. Mag-iwan lang po kayo ng bakas na kay Ma'am Jona. Para ayan guys, so nakatamsak na kayo sa taas guys. Ayan, sige, papalitan po natin para matamsakan nyo si Ma'am Jona Mascareñas Vlog. Ayan, sige. Maraming salamat sa nagdikit din sa taas, sa nag-pin. Maraming salamat ulit. Siyempre guys, pag lahat ito, ano natin para lahat po ay ayan. Ayan, sige. Ayan guys, tamsakan niya may nakapin dyan. Si Ma'am Jona po ay nasa, ano ba yung sabi ni Ma'am Jona? Kanina nakalimutan ko tuloy. Ayan, watching from Florida, USA. Ayan. Ayan po, support niyo si Ma'am Jona. Mag-iwan na po kayo ng bus. Nakindikit na po ako sa iyo. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Jona. Ayan, maraming salamat ulit sa pagdalaw. Ayan, Ma'am Jona, tamsakan ko muna yung premiere. Ayan, sige. Ayun. Ayos bay. Habang tayo nagtatamsak, madami nagta-live na yan ah. Ayun. Premiere 24 hours. Ayan. Subscribe. Ayan. Dikitan natin si Ma'am Jona. Ayan. Hindi pa kayo nakadikit guys kay Ma'am Jona. Kay Ma'am Jona Mascareñas. Mascarenas. Ayan. Kalimbang all nyo na. 41. Ayan. Siyempre. Isa pa. Ayan, welcome sa iyo, Ma'am Jona. Maraming salamat din sa pagdalaw at sa pagpatamsak dyan. Maraming salamat. Hindi pala ako nakatamsak sa akin. Ayan, 42. Ayan, okay na Ma'am Jona. Nandikitan na kita. Ayan. 42 tamsak na si Ma'am Jona. Du, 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 du. Ayan. Sa 7 million viewers natin niya, maraming salamat. Ayan guys, may nakapin po tayo dyan sa taas. Yung upcoming premiere, 21 hours na na. Upcoming premiere ni Ma'am Jona Mascareñas Vlog.
Ayan guys, support naman natin. Matras abanti na kayo dyan. Para yung baywang ninyo ay gumagimbat-kimbat naman yung baywang. Ayan, sa 8 million viewers natin dyan, please pasupport naman natin nakapin sa taas. Upcoming premiere ni Ma'am Juna Mascarinas. Siya po ay nasa Florida. Siyempre, hanap niya ng Florida. May Florida din, di ba, sa Pampanga. Kasi naman sa Florida, USA. Ayun. Maraming salamat ulit sa nagtamsak kaya na siya nakapin doon sa upcoming premiere ni Ma'am ni Norfa Mia at saka ni Ma'am Dimple sa Kura Vlog at saka ni Lads Auni. Ayan guys, may nakapin naman tayo. Ayan, upcoming live ni Ma'am Jonah. O, sabi niya magsaot ka daw, Tor. Alam niya yung pangalan ko. Nadinig ko yung dulo ng pangalan ko. Ayan, tamsaksan ng kafin. Ayan, Norfa Mia, maraming salamat sa pagdalaw. Hindi ka pa tulog, anong oras na? Natatanggal ko lang ng iyong premiere. Premiere na si Pamia. Ayan, maganda yan. Ayan, bawat upload mo, Pamia, i-premiere mo siya para sa What's Hour mo rin. Ayan, maganda yan, maganda. Medyo hindi lang ako makamove on doon sa pagdinis mo ng tinapia kasi pinutol mo yung uso niya. Ayan, Ma'am Only Lovelyn, maraming salamat sa pabiji-biji mo dyan. Ayan guys, support naman yung nakapin dyan sa taas. Ayan, maraming salamat sa Ma'am Scarlett sa pabiji-biji mo dyan. Binanggit namin ang pangalan ko doon sa dulo. May toro ko namin doon. Ito parang alam dyan. Ikaw pala nagdadala ng ano ni Norfa. Okay. Sa 8 million viewers natin yan, please support naman natin yung nakapin sa taas. Alam ko namin naka-live ngayon yung mga kaibigan po natin. Pero siyempre ikot-ikot lang po tayo guys. Support po natin yung bawat isa. Para lahat ay masaya. Siyempre, yun naman ang importante niyan guys. Siyempre meron naman na nadalaw na hindi nadalaw din. Kasi naman. Okay? So gusto kong umakyat din sa taas. Gusto nyo umakyat sa taas. Okay? Okay naman kanan. Ayan. Iloilo Beats Club. Yan sa mga available dyan, sa mga hindi busy dyan, kung gusto nyo umakyat, gusto nyo makipagkwentuhan, gusto nyo magkwento tungkol sa mga buhay-buhay nyo dyan, makita kayo sa taas, parang kwentuhan po natin yung buhay ninyo. Huwag yung chismis naman. Siyempre yung buhay ng may buhay, natin, may mga privacy po tayo. Kwento ka lang, barbero mo na. Ito na mga tag-ulan, yung ganon, mga yun, tag-ulan na naman, napasok namin tag-ulan, babaha na naman, madulas na naman yung daan.
Hindi sa Pilipinas yan guys. Dito naman, umuulan naman ngayon ng sunstorm. Kasi nga, siyempre, papalit na naman ang klima, papasok naman tag-init. Oo. Maano na naman yung aircon nito pagka masyadong mainit. Pag wala kang aircon dito guys, hindi ka talaga makakatulog. Ang mga electric fan na gamitin mo rito, nako, hindi kaya. Dapat talaga aircon. Diba? Siyempre sa atin kasi, pag nag-aircon ka, mahal yung kuryente. Ayan, salamat po, Norfamia. Ayan, welcome sa iyo, Ma'am Jonah. Ayan, Ma'am Jonah, ayan, maliit pa yung bahay ni Norfamia. Baka pwede mo naman i-support yan. Ayan guys, nakapin sa taas dyan guys. Support naman natin. Iwan na po kayo ng bakas dyan guys para mabalikan din po kayo ni Ma'am Jonah. DJ Bongbong Idol. Ayan, palapag naman po ng bahay ni Norfamia. Ayan. Ma'am Norfamia, palapag naman ng iyong bahay. Para yung, kasi lumampas na kasi. Ayan. Ayan, Ma'am Lavin, parang main channel na yata yung dala niya. Go channel ka na lang, yung Norfamia Honor. Yung yata main channel niya yung dala niya. Rocket. Ayan, may shoutout ulit sa lahat ng mga OFW dyan, mga fan base, mga service, may shoutout po lahat sa inyo. Ayan, supportahan po natin yung bawat isa. Ayan, may mga pin guys, huwag nyo na ipagdamot yung mga tamsak nyo dyan. Dikit nyo po yung mga banana nyo dyan. Ayan, magtulungan po tayo, supportahan po tayo. Ayan, tulungan po natin yung kapwa natin na naghahanga din na magkaroon ng, maabot nila yung minimum na hiningi ni YouTube. Umabot din nila yung ayun, full pack na po, Norfamia. Salamat. Ayun, maraming salamat din sa iyo, Ma'am Jonah. Ayun, maraming salamat. At syempre, umabot din nila guys yung standard na 100 subscriber and 4,000 watch hour. Ayan guys, may binabalik sa Ma'am Yani TV. Ayan, sige, may ipipin natin yan. Ayan, kay Ma'am Yani TV. Ayan, maraming salamat sa pagdalaw, Ma'am Yani. Ayan. Maraming salamat sa pagdalaw sa aking live stream. Ayan guys, kung may nakatapos na po kayo ng tamsak kay Ma'am Jonah, siyempre guys, papalit po tayo ng ating pin para naikot naman po. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan. Ayun. Sige. Habang tayo nagpapamusic. Ayan, dikit ang mga time niya. Ayan guys, support naman natin guys, nakapin sa taas. 100 guys. Ayan, 110. Basta DJ Bongbong, the best. Ayan guys, support naman yung binaba ni Ma'am Yani. Ayan guys, mga support din po yan na mga kaibigan natin sa Team Influencer. Iloilo Beats Club. Ayan, shout out sa mga taga Iloilo dira. Mayong ang gabi sa inyo. Mayong gabi da sa inyo. Ayan, oras na gabi. Nagaulan-ulan ako na sa Iloilo. Ay, pagkagaulan-ulan ko na da sa Iloilo, damo naman hadlok na kay base damo naman ko na magbulusok. Ayan guys, maraming salamat sa pagdikit, sa pagtamsak kay Ma'am Jonah.
Hanggang dyan na po ay nasa Florida, USA. At siyempre guys, i-change po natin kay Ma'am Yani para mangikot po yung atin. Okay. Ayan Ma'am Jonah, maraming salamat po sa iyo. Siyempre, ipipin po natin ulit para madikitan niyo rin po. Tamsak ko na rin itong iba kanina kasi sa live news ko. Ayan Ma'am Vlog, maraming salamat sa iyo, Lods. Ay, ayan guys, support naman natin nakapin sa taas dyan, yung upcoming premiere ni Ma'am Yani. Ayan, 22 days pa naman siya. Support naman natin siya. 113. Napatarin nyo naman yung ano niya, yung trailer. Ayan guys, pasupport naman guys, upcoming premiere. $85. Ayan, kay Ma'am Catherine. Kay Ma'am Angel Moray. Premiere din para isang tutukan na lang. Ayan, baka pwera. Gift from Kuya Ryan. Ayan guys, pinapindot niyo yung upcoming live premiere ni Ma'am Yani. Ayan, may nakapin sa taas yan guys. Pinitin niyo rin para makapag-like na rin kayo. Mag-iwan pa kayo ng bakas guys, nang babalik po yan. Napaka-supportive na team po yan, yung Team Influence. Ayan. Edited by Ma'am Yani. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na, mapasaot ka ba? Kapasahot ka ba? Ayun guys, atras abanti na kayo dyan. Mapasahot ka pa. Sayaw-sayaw na kayo dyan. Siyempre. Kaya? Iloilo Beats Club. Marami kasi nakabukas. Ayan, bumalik na tayo. So, nawala tayo kanina kasi wala. Ayan guys, support naman natin nakapin dyan sa taas upcoming premiere ni Ma'am Yani. Yani TV. Support naman natin. Ayan, maraming salamat dyan sa pa-BG dyan sa baba. Ay, Ma'am Jonah, maraming salamat sa pagdala. At siyempre guys, ikot-ikot lang po tayo dahil marami naman naka-live ngayon yung mga kaibigan po natin. Supportahan lang po sa bawat isa. Ayan, okay na po yan. At least ma-enjoy po natin ang pag-iisip. This is Team Rocket. Huwag natin isipin mo na yung sahod. Isipin natin yung masaya tayo. Masaya tayo sa ginagawa natin. Ayan. Siyempre na yung mga good vibes. Tulad natin ng mga OFW, kailangan natin medyo may relaxing po tayo. Ay, among na sa Ilonggo. Mawayaway man tayo tayo para mayo ang pagpapamatyagan. Di ba loud sa mga vlog? Ang kisa namin mag-istorya Ilonggo bla mo, no? Ilonggo kag sinubanob la. Ang sama na daw. Ay, nako. Nagilok ko. Bisaya. Ano yan? Bisaya ka? Bisaya. Ilonggo ko. Bisaya ka? Hindi Ilonggo ko. Ano ba? Bisaya. Siyempre Bisaya. Luzon, Visayas, Mindanao. Wala naman nakalagay na Ilonggo eh. Siyempre Panay. Pag sinabi yung Panay. Panay Island.
Tingnan natin. Paano mo nalaman na Ilonggo ko? Siguro sa Hanamit pa. Paano mo nalaman na Ilonggo ko? Siguro sa pananamit o sa tindig. Pero sa Ilonggo guys, ang English yung salita doon. Parang katulad ng, how are you to? Di ba? Yan mo mag-English sa mga Ilonggo. How are you to? Di ba? Yan ang sinasabi. Paano mo malaman na? Paano mo nalaman na Ilonggo ko? Ilonggo talaga sa white. Kaya nga guys, magkakaiba yan guys, yung diyan ka nag-debate yung pating at saka kalapati. Pating at saka baka sa pananamit, yan nga sinasabi doon. Baka sa pananamit, makakita na Ilonggo. Galang talaga. Ayun, yung pating at saka kalapati guys. Yan. Magkaparehas yan sa amin. Yung pating, lumalango yan sa Maynila. Pero sa Iloilo naman, lumilipad yan guys yung pating. Kasi yung pating sa amin, kalapati yan. Ay, Ilonggo. Yan ang mga ng mga Ilonggo. Pero salita sa Ilonggo, how are you to? Ay, nako. Diba? So guys, tamsakan naman natin muna nakapin yan sa taas. Kaya hindi niya mabistado kung mga Ilonggo kami. Kasi, siyempre, paano mo nalaman na Ilonggo? DJ Bongbong. Lumilipad saka lumalangoy lang, Lods. Kaya yun sabi nila, bakit sa amin yung pating lumilipad? Ba't sa inyo lumalangoy? Ayun, salita minsan natin. Tulad ng sa Bisaya naman, galibog. Galibog ko sa imo, Pero sa Tagalog, iba yung natin, di ba? Galibog ko sa imo, pronunciation yan, yes. Galibog ko sa imo. Kasi sa Tagalog, iba naman yung dating nun. Kaya guys, hindi talaga magkasundo yung salita ng Cebuano at saka Ilonggo. Siyempre may marunong din tayo magsalita ng medyo Cebuano. Makasulti. Makasulti man Cebuano. Saan nga? Siyempre, lahat naman niya guys, napag-aralan naman yan. Kahit million viewers natin dyan, patamsak ka naman yung nakapin sa taas. At syempre, upcoming premiere ni Ma'am Yani TV. At sa lahat po ng mga members ng influencer, hindi ko naman lalay na iba. May Team Unity pa sila. Maraming salamat. Shout out din po sa lahat ng mga team maliw-maliw dyan. Headed by Ma'am Rachel Evangelista. Nasa bakasyon po siya ngayon. Shout out din sa lahat po na. Shout out din pala kay Freelouts Nelson na hindi ko na nakikita kay Ma'am Lazy. Ayun, okay ka lang rin dyan. Sa lahat po, at siyempre sa kaibigan din natin na si KG Babes. Ayan, hindi natin minsan nakikita kasi busy-busy na rin. Mga kaibigan po natin dati yan tayo parang ay masaya pa doon sa mundo ng YouTube. So, kanya-kanya na busy na po tayo sa ating mga kanya-kanya rin. Siyempre. Ayan, shout out sa lahat dyan. Shout out. Migaming-galad. Shout out ulit sa inyo. Ayan. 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 Bilis ng oras guys, naka 1 hour and 13 minutes na po tayo. DJ Bongbong. DJ Bongbong. Idol.
Ayan guys, mag-enjoy muna kayo dyan habang tayo napapatugtog. Ayan, sa 8 million viewers natin, maraming salamat ulit sa inyo. Ayan guys, support naman natin nakapin nyo sa taas upcoming premiere. Ayan, yung medyo nakikinig ng music natin, yung medyo mag-ano naman kayo. Gala-gala muna ng mga pet-pet nyo dyan, paapaan nyo dyan, para medyo ma-exercise naman kayo. Pag nasahigaan kayo, medyo ikot-ikot nyo rin katawan nyo para medyo malakas naman. DJ Bombom Idol. Ayan, magtanghalian muna ako. So, sige Ma'am Scarlett, kumain ka muna dyan. Ayan, para lalo kang pumayat. Siyempre. This is Team Rocket. Ayan, Dan sa nakapin. Ayan, maraming salamat. Ayan, maraming salamat dyan sa pa-BG-BG. Ma'am Scarlett. Scarlett 2. Maraming salamat. Ayan guys, hindi pa kumain dyan, kumain muna kayo para may pwersa kayo mamaya. Siyempre kung may mga trabaho pa kayo. Yan, tulad natin ng mga OFW. Siyempre kailangan natin kumain para malakas kasi nawala yung lakas natin pagka sa trabaho tayo. At siyempre sa bansang Pilipinas na mga kaibigan tulog na kasi maulan-ulan ngayon doon sa atin. Kaya namin nabasa ko doon na marami naman natatakot na mga nanay kasi tag-ulan na naman. Baka dumami na naman yun daw anak. Ay, ganito na yan. Pag tag-ulan kasi maraming napamahirap pag tag-ulan. Kasi malamig, madulas yung daan. Ay, mag-ingat po kayo guys pag tag-ulan. Sa atin marami talagang may baha o anong mga sa atin. Kasi papasok na naman yung ito na ito. Ano ba yan? Saka naman tag-ulan, siyempre marami na, bubuan na naman ng Hunyo. Panahon na naman pagtatanim ng palay sa atin yan. Kasi ngayon. Pero ngayon, siyempre guys, ako sa probinsya kasi ako lumaki. Siyempre alam ko yung doon sa atin. Kasi papasok naman yung habagat. Yung tinatawin ng habagat. At siyempre yung mga tao sa atin ay nagtatanim ng mga mais. Yung mga mais. Ngayon medyo, yung iba nga nakakain na ng mais. Sarap yung mais sa atin, probinsya. Yung mais na hindi sweet corn yung mga native na mais na, masarap, malasa yan guys. Tulad sa amin kasi guys, mahilig kami magtanim na mais. Sa amin kasi yung hanap buhay namin doon, kami isang manuka lang rin. Ang hanap buhay namin doon, pagtatanim naman ng palay, tanim ng mais, kung ano naman pwedeng itanim. Ay, proud tayo bilang isang magsasaka. Di ba? Kasi ang magsasaka guys, dapat maging proud po tayo. Siyempre tayo nagsusupply ng mga sa babang bansa. Subukan mag-strike yung magsasaka. Gutom lahat ng mga tao, kahit doktor ka man dyan o dyan. Pagka nag-strike yung mga magsasaka, gutom lahat. Diba? Kaya hindi pwede yan nasabi na may ka. Siyempre, pag magsasaka talaga, yan ang sumasupply ng mga natin sa buong bansa. Siyempre, dapat respect pa natin. Tama ba? Siyempre, yan ang hanap buhay natin guys. Kaya alam natin kung anong pagtanim. Siyempre ngayon nga, yung tinatawag nga natin na medyo mura na ngayon yung mga palay. Tsaka mahal na kasi ngayon guys Alam nyo kasi ako guys, pagka oras ng taniman ng palay, ako kasi bumibili ng abono doon sa amin. Oo. Kaya ramdam ko yung sakit. Isipin mo isang sakong abono, maabot ng 1,000 mahigit yan. Maabot pa nga dati ng 2,000. Isipin mo yan. Di ba? Anong kamahal yan? Nung nakarang taon, 1.8 yata yung isa niya. Yung malawak-lawak yung sinasaka mo. Malaking Kasi hindi ka naman pwede na hindi gumamit ng fertilizer sa atin kasi yung tanim ng palay, parang bansot ang labas nun. Hindi ka naman pwedeng hindi mag-spray ng lason kasi nga yung katabi mo nag-spray. Lilipat naman lahat ng mga insekto doon sa'yo. Di ba? Kaya ngayon yung mga pagkain natin guys, puro may lason na yan. Hindi pwedeng hindi na. Kasi hindi pwedeng hindi ka maglason kasi pag hindi ka nalagay ng fertilizer, ikaw lang pinakahuli. Sabihin mo, huwag mo isprayan yung sayo, yung tanim mo. Hindi pwede yan pag sa probinsya ka. Kasi nga, nag-spray yung kapit-bahay mo doon, nilipat sa'yo lahat yung mga insekto. Sirain pananim mo. Yan yun.
Ano ng buhay na magsasaka. Ano na kasi. Kaya ramdam natin ngayon yung hirap ng mahal ng mga abono, yung mga fertilizer, yung mga pataba. Mahal talaga yan guys, probinsya. Tingnan natin, malaman natin ito, itong mga panahon na ito kasi papasok na may buwan, baka abutin naman ng ano yan. Ng tataas na naman yung ano, yung mga abono na yan. Tapos yung ani mo ay isang kapiranggot lang. Eh. Ganun talaga. Mura yung palay, pero pagka binigas ng mahal. Sa amin kasi guys, ginagawa, pagka marami na, pinapagiling namin yan. Pagka sinong gustong bumili, binibintay, hindi naman sabing bili talaga na. Sino lang. Para pampabalik lang doon sa abono. Sa sunod na anihan, ay bibenta ulit. Parang rolling-rolling lang. Parang ginugulong-gulong lang. Yan ang sila. Pag magsasaka guys, may puhunan ka rin. Pagka hindi ka namunan, ay wala din. Ayan guys, support naman natin nakapin dyan sa taas. Ayan, siyempre, kung nakatamsak na kay Ma'am Yani. Ayan, siyempre guys, sabit lang naman ito. Oo, saan na nagtamsak ka? Saan na yun? Lalala. Ayun. Ayan. Maraming salamat sa inyo guys sa support sa pagtamsak kay Ma'am Yani TV. Ayan. Siyempre, ano natin yung ating, ito naman yung upcoming, para, ayan. Ayan. Para maano naman natin yung iba. Ayan. Ayan. Support naman natin guys yung nakapin ulit dyan sa taas. Ayan. Mga upcoming premiere. Ayan. Yan, iba bilis ng oras. Ayan naka 1 hour na ako, 22 minutes. Siyempre guys, magpapasi-PR muna ako. Ayun, katakantahan ko muna kayo para ma-exercise naman natin yung ating katawan. O, di ba? Saglit lang ha. Ano muna ako ha. Ano tayo ng makakanta natin? Ayan guys, may wala ulit si Ma'am Yani. Ayan, support nyo na yan guys si Ma'am Yani. Basta DJ Boom Boom, the best. Ayun guys, kung hindi pa kayo nakadikit kay Ma'am Yani TV, dikitan nyo yan sa Ma'am Yani guys. Nagla-live yan everyday din. Ayan. Siyempre kung may mga katanungan pa guys about sa YouTube, pwede kayo magtanong doon kung may mga hindi sila busy, sumasagot yan sila sa kanilang mga live. Minsan din ako nakadalaw sa live ni Ma'am Yani kasi nga sa trabaho natin medyo hindi magkatugma yung oras. Well, shout out sa lahat ng mga ayun, siyempre sa lahat ng mga sa lahat sa Pilipinas yan. Sa mga babayan ng mga Ilonggo dyan. Shout out sa inyo mayong gabi. Kung sa mayong, ano ba yung yung ano ngayon, yung mayong gabi. Mayong rabi. Ay, sa Ilocano naman ba yun? Yan yung TV may gula dyan. Mga igsuonan ko di. Ayan, mayong buntag. Mga tanghali yata yun. Ayan guys, support nyo may nakapin yan guys sa taas guys. First time na mag-premiere ni North Mia. Ayan yun po yung nag-iisang ayan, yung anak ni Ma'am Scarlett 2. Ayan, si North Mia. Team Pusit, mayong gabi sa tanan. Ayan, mayong gabi sa tanan. Mayong gabi sa Imalod sa
Lods Team Pusit nga tuloy-tuloy. Si Lods Charby pala. Mayong gabi sa mga Lods Charby. Kumusta ka diha? Aba, magsinibano na to diri. Uy. Kasi guys, di ako magsalita ng sinibano pag wala akong kausap sa baba. Pero may kausap ko, marunong magsalita. Ayan, Lods Charby, support naman natin nakapin sa taas. Yan, binabasa mo yan. Migay sa taas, overall mentor, Yani TV, Yahoo. Ayan. Maraming salamat sa Lods sa Team Pusit. Ayan, yung mga Team Pusit sila yan. Yung Team Pusit, yung maitim yung ata yan. Ayan, may nagsasalat Ading. Ayan, maraming salamat. Ading Scarlett. Ayan, maraming salamat sa Lods sa Team Pusit. Ayan, tayo nakita ng Lods Team Pusit. Lods Charlie. Maraming salamat sa iyo. Ayan, support nyo naman guys sa minaba ni Ma'am Yani. Iloilo Beats Club. Ayan, siyempre sa Pilipinas guys, alas 11, 12 na doon sa atin. Talang sa amin dito guys, sa Middle East, alas 6, 12. 6, 12 ng gabi. At siyempre mag-ingat po tayo sa daan ngayon guys kasi alam ko maulan-ulan na ngayon. Papasok na ngayon kasi yung habagat. May na mapapasok naman yung may mga bagyo, mga low pressure area naman. Tapos, ay, alam mo naman guys. Sana wala naman na mga, na naman pag ditong papasok naman yung tag-ulan na naman. May mga lugar tayo dyan sa Pilipinas ngayon na binabaha. Lubog sa baha talaga. Diyan, tamkis na ako. Diyan, Sir Talcon sa nakapin kahapon pa. Maraming salamat sa Lods Charby. Ayan, siyempre guys, sa mga nakatamsak na dyan, maraming salamat sa inyo dyan. At siyempre kay Ma'am Yani kanina, natamsakan din po natin yung iba doon sa live ni Ma'am Scarlett. Ayan guys, sige guys, ikot-ikot lang po tayo kasi marami naka-live din. Naka-live din yata yung mga team Bibi. Sila ni Ma'am Marge, sa Ma'am Melaudia, at saka si Marge sa... sino pa yun ba? Nakalimutan ko. Tanda na tayo. DJ Bongbong. Ang live natin guys, paano na naman to? Para medyo malibang naman. Seryoso. Seryoso tayo. Tamang good vibes lang tayo. Siyempre sa panahon ngayon, medyo mainit pa ngayon eh. Ano ba? Dito, lalo nga dito, mainit na mainit. Dito, pagka wala kang aircon, ako. Ewan ko lang kung makatulog hanggang magdamag. Parang sinisalaban pati yung paa mo hanggang sa taas. Maraming salamat ulit dyan sa 7 million viewers natin guys. Ayun, may nakapin pa ko. 3 po yung mga plano dyan sa taas guys. Support naman natin. Binabanan si Ma'am Yani guys. Support nyo rin si Ma'am Yani. Yung overall mentor ng Team Influencer. Yan si Ma'am Yani TV. At siyempre guys, shoutout din po natin ang mga kaibigan po natin dyan sa Martination. At siyempre doon sa mga, natin sa team, Maliw-Maliw. At siyempre sa lahat ng mga team. Shoutout din po dyan sa lahat ng mga kasama natin na sa mundo din ng YouTube, yung mga small YouTuber. Nagsusumikap din para kahit paano naman guys, magkaroon din naman kunti lang. Jutay lang, jutay. Kasi guys, ang YouTube kasi guys, kung gusto mo talagang, siyempre, dapat mag-full time ka. Tulad naman natin guys na dito tayo, trabaho sa ibang banda, siyempre, hindi naman natin talagang masabi mag-full time tayo. Ayan, siyempre. Pag YouTube kasi guys, dapat full time. Dapat masipag ka talaga yan. Yan kasi narinig ko lahat sa mga YouTuber. Totoo po yan. Pati karir mo yan.
Siguro kung hindi na tayo doon, siyempre, pag hindi wala na tayong trabaho dito, kung sisipagin tayo, kung malakas yung internet sa atin. Sa amin kasi guys, bago ka, akyat ka na sa bundok, bago magka-internet eh. Diba? Pero ngayon, medyo high-tech na ngayon sa mga probinsya. Mayroon na ngayon mga, yung tawag nito, yung piso, yung nahulog-hulugan na piso. Ano yan? Yung piso net. Yung piso net din. Pero malaki din ang income sa piso net. Kala nyo lang, ganun-ganun lang yan. Malaki yung income sa piso net. Kaya sa amin guys, kami, humihigop kami ng signal eh. Doon sa alam mo yung mga bundok doon. Kasi hindi naman, mahirap din kasi maglagay ng cell site doon banda sa amin. Kasi pag may cell site doon, susunugin na naman. Naku, tama lang mga kalokohan sa atin. Kasi, Mas Maria. Lord Sarmi, maraming salamat ulit sa pagdalaw. DJ Bongbong. Saan ba tugtog lang tayo? Alam naman natin minsan may mga CPR din. Siyempre, nagapan din natin para hindi naman yung channel. Nasa pa na sana ka guys na nag-live kami music. Parang pag walang music, parang nakakalungkot. Samantala ko lang ito guys kasi may pa ako eh. Libre pa yung stripper. Pag wala na ito magda-direct na rin yung live ko. Basta DJ Bongbong, the best. The best na mapasaot ka pa. Ayan, alauna, alas 2. Ayan, alas 2:30. Ayan, atras abantin nyo na inyong mga paa dyan. Sabi ng mga announcer pag sa probinsya ka guys. Cuts the money, never mind the chicken. Yan bro, Noel. May nasa tayo Lolo Bigs TV. Tamsak bro. Ay, maraming salamat sa matamsak mo dyan bro. Basta ka naman bro. Iloilo Beats. Yan, alas 2. Cuts the money, never mind the chicken. Bro Noel, maraming salamat sa pagdalaw, bro. Mention sa live mo, bro, hindi na ako nag-comment pero nagtatamsak na ako, bro. Para... Kalapag na ako, bro, eh. Sabi gagawin, nag-live ko si bro. Kaya manulabig supportive po yan. Yan ang mga team loyal. Mga urig yan. Panahon pa namin yan. Siyempre kasi yung tugtog natin na chat-chat na yun, naalala nyo yung mga ninuno ninyo, yung mga lula-lulo ninyo. May magaling dati. Kasi sa mga probinsya kasi guys, may pa-contest ng chat-chat. May mga pa-premyo din yan noon. Pagalingan ng yung parang iba nga, parang binabali yung katawan ng partner. Eh. Ay, sorry. Parang binabali yung katawan ng partner. Pag nasobra ng liyad, parang kaya na bumalik. Pinapractice yan guys eh. Minsan may mga parang ang sabi nila nga parang balse na tinatawag na may balse na yan. Tango, cha-cha. This is Team Rocket. Pag nagsabay-sabay yan guys, parang ipo-ipo sa taas.
Diba? Masarap talaga ang buhay sa probinsya, guys. Kasi kayo, kung sa Maynila kayo nakatira, hindi niyo maranasan yung mga piyesta-piyesta, yung mga disco-disco doon sa kabilang barangay. Oo, kami kasi dati, guys, pagka may piyesta doon sa kabilang barangay, disperas pa lang. Ang dami na kami yan, mga grupo-grupo. Siyempre, mga kabataan pa. Doon ka matulog, may kaibigan kasi doon eh. Siyempre, kailangan ka, guys, medyo may may pampainit ng tainga. Pagka small budget mo, kailangan huwag kang magtubig. Para mabilis umikot yung paningin mo. Diskarte yung mga batang 90s na. Pagpasok mo ng gate, parang ka pa. Siyempre, yung mga forma mo, kala mo, pinakamaganda na yung forma mo pag sa probinsya ka eh. Pero pag nakita mo yung mga lumang picture mo, ganito pala dati to. Nauso yung mga pantalon guys na gis-gis pababa. Siguro kung nakaabot kayo niyan, siyempre hindi nyo naabutan yun. Naabutan ko ba yun? Gis-gis pababa. Kaya pagka may panglalakad ka kapag may tayo ng kalabaw, sagi talaga siya. Ngayon sa naman natin nakapin dyan sa taas. Buhay probinsya. Siyempre, masarap talaga ang buhay probinsya. Naranasan nyo lang buhay probinsya. Dati guys, nung hindi pa nauso yung hindi pa naman ako talaga matanda talaga. Hindi pa uso yun guys, yung mga fertilizer na yan, abono. Yung dati, yung palayan guys, yung na yan, parang palengke na yan. Oo. Pag nagtanim ka ng palay, marami ka makukuha yan, dalag o hito. Mga native na mga kohol. Dami dati yan. Pero nung nauso na yung mga lason-lason na yan, wala ka na kasi namamatay na yung mga similya ng isda. Nauubos na. Pumunta ka lang dati doon sa magtanim pa ng gabi sa may parang tubig na mamulot ka lang ng kohol, haluan mo ng kohol, gabi. Lagyan mo ng gata, iluya. Sarap. Sarap ang buhay probinsya na. Pero ngayon, kahit kangkong, hirap ka na makita sa daan. Makita mo ngayon yung mga dalag dati, makita mo na yung maliliit na. Parang na sa lason. Kasi ang nun eh. Yun ang kasi. Alam mo kasi bakit guys? Kasi ganun may mga lason na. Sobrang dami na kasi ng tao sa Pilipinas. Hindi na pwede yung mga bagal-bagal. Tignan mo yung mga palay dati. Umabot ng 4 months yung bago anihin, kaya masarap. Ngayon, may 2 months na makakaani ka na ng palay. Oo. May mga dati, pinapatagal pa yan. Ngayon, hindi na pwede. Kasi nga, kukulang yung supply. Parang alam na alam. Ngayon, totoo yan, guys. DJ Bongbong. Kasi sa Pilipinas kasi guys, ang seminar ako sa tawag nilang organic farming. Ayun. Yung tumuturo sa amin dati, nalala ko noon, yan eh. Sila din tumuturo dati sa yung mga technician yun, tumuturo sa Vietnam. Pilipino kasi guys ang turo dyan eh. Thailand Thailand yata sa Thailand. Pinabalik nila dati yung organic farming kasi yung lupa ay natin masyado ng lamgod. Baka puno na ng wala na sustansya, puro chemical. Kami, nag-experiment kami dati na. Malamang ganda nga. Alam nyo guys, yung molasses ng tubo, yung nagamit yan. Yung mga tae ng kalabaw, ginagawang fertilizer. Kaya organic eh. Maganda, pero siyempre guys, kailangan talaga mahabang proseso bago mo mabalik yung ng lupa, yung sustansya ng lupa. Ewan ko lang ngayon kung binabalik nila yung tinatawag na organic farming kasi mas mahirap kasi yan eh. Sa dami ng populasyon natin. Hindi ka na pwede pa. Alam niyo guys kung bakit hindi ka na pwede pagwalbagal ngayon? Yung, alam ba, katabi mo, 2 months lang yung niya, yung anihan. Yung sa'yo, umabot ng 3 months, wala na. Kasi masisira na yung palay mo. Kasi lahat ng mga insekto, lipat doon yan. Correct na lang kung mali ako. Pero siyempre, yun ang explain. Dati ako magsasaka kasi ako dati. Ayan. Yan ang gawin na buhay naman. Pero hindi kami. Yung mga bigas-bigas lang noon, hindi kami wala ng bigas niyan. Yung palay dati nung punong-puno yun. Yung mga budiga kasi sa probinsya.
No, dati kasi pag marami kang bigas, palay, palit mo lang. Dami naglalako sa mga tabing dagat naman. Palit mo ng isda. Oo. Pagka may pumunta, punta ka sana, palit mo na ng isda yung bigas mo, solve na. Ganun din ang mga ano. Ano din dati yung mga nakatirang mga tabing dagat. O, palitin nila yan sa mga nakatira sa bundok. Eh ngayon, sobrang mahal na kasi. Ngayon, ang pinapalit ng tao ngayon sa palay, alak na. Whiskey na. Kasi pagka wala ka. Kasi yan na ngayon ang uso ngayon eh. Ano sa probinsya? Yung pinapalit ngayon sa mga palay, bagungan, eh, whiskey na yan guys. Tagay na yung mga, kapalit na ng ano yan, ng mga red horse. Siyempre dati kasi guys, wala naman uso yung mga ano. Yung uso dati, yung mga tuba-tuba lang. Ano yung tuba guys? Yung sa puno ng niyog. Sa mga nila, nipa yata yan. Sa nipa. Pero sa amin niyog kasi. Oo, pili ka na ng tuba nun eh. Pag nasobrahan ka, hindi ka makatayo. Nanginginig yung tuhod mo. Siyempre yung mga karelate yan guys, sa mga probinsya lang, may rigin yung tuba. Tapos sarap niyan, tuba, tsaka may mais na inihaw. Naku, busog na busog ka. Guys, naka 1 minute na tayo. 1 hour na tayo, 41 minutes. Maraming salamat din ulit yan, guys. Ito, probinsya yan. Yung mga experience natin sa probinsya. DJ Bongbong. Siyempre guys, makarelate lang yan. Yung mga nasa probinsya yan. DJ Bongbong. Idol. Ayun, maraming salamat sa iyo, bro. Ayun, maraming salamat, bro Noel, sa pag-share ng iyong blazings. Ayun, thank you, bro. Si Bro Noel talaga. Malapit naman makasahod. Pangatlong sahod mo na yata yan. Maraming salamat. Ako, bro, Manchang. Malapit na rin. Mabuo ko na rin yung result ko. Itong pag-update, makabuo na rin. Makasahod din tayo. First time. Ano ba? Nakatawa. Kala ko nga dati, walang pera sa YouTube. Meron palang pera. Tagal. Maraming salamat ulit, bro. Naway babalik po sa inyo ng 10 times fold po yan. Ayan. Sana yung ano ko? Ba't nawala na? Saba ko nagwawali na. Maraming salamat ulit sa iyo, bro. Ayun, don't worry. Thank you, bro. Thank you. Maraming salamat ulit. Sana yung ano ko na yun. Ba't nawala na? No, bro. It's my pleasure. Maraming salamat sa iyo, bro. Parang ano salita yan din. Parang si Kwawi na. Sa mga naman salita yung mga Ilonggo, guys. Salita mo. Paano malalaman na Ilonggo? Yan sa William George natin dyan. Maraming salamat ulit sa iyo, bro. Tayo na mag-ano to. Naghahang na yata. Mahina na, hindi kaya. Naka-live din pala sila Sweet Cake. Kanina pa yung naka-live eh. Ayun, maraming salamat sa iyo ulit, bro.
Wala na ako. Kaya narinig yung salita na kasama ko. Ay, nako. Ayun. This is Team Rocket. Ay, maraming salamat ulit, Bro Noel, sa pag-share na yung blessings niyan. Maraming salamat. Maraming yung viewers natin yan. Maraming salamat sa pag-BGB niyo dyan. Ayan guys, may nakapin ako. Support naman natin yung nakapin dyan. Siyempre kung nabutan nyo pa yung ano ni Ma'am Yani TV, support nyo rin. Team Influencer. Ayan. Buhay Probinsya. Siyempre ang probinsyano. Mga batang 90s guys. Masarap talaga po ay pagbata. Hindi pa dati uso yung mga ano na yan. Siyempre guys, ang panahon kasi nagka-ano din yan. Baga umangat din. Yung mga bata ngayon, napapansin nyo guys, ang bata-bata pa, may mga ano na yung mata. May mga salamin na. O, di ba? Kasi batang-bata pa, yung pag umiyak, itutulak na yung cellphone. Ano na yun? Sige. Para manahimik ka na. Kaya mapansin mo mga bata ngayon, maraming na may mga mata nila, may mga salamin. Ang sa atin naman dati, yung panahon ng mga idadan ko. Ang problema na may mga magulang natin, paglaba. Paglaba ng kumot kasi pagising sa maga, puro ihi na. Kasi parang takbo mo. Siyempre, uso na sila, takbuhan natin. Uso yung mga runner-runner. Pagising mo na umaga, yung banig basa na yun. Diba? Kaya lang sa misyon dati ng mga nanay. Kaya magkatakbo ka ng takbo, sabihin na mamayang gabi, ihi ka na. Ay ngayon guys, kabataan, wala nang sabi kasi uso na yung pampers ngayon. Kami dati, lampin. Ang dami nang tinatapal-tapal ngayon. Ang dami ng viewers natin yan. Maraming salamat ulit. Siyempre guys, makikita mo ang kaibahan. Saka, sa ngayon at saka noon. Iba naman noon, hindi naman pwede kumpara sa ngayon. Di ba? DJ Bongbong on the mix. Kaya sabi nga kami noon, siyempre guys, iba naman noon. Yan sasabi ng iba naman ang panahon ngayon. Kasi panahon ngayon, papasok mo tayo sa kami ng high-tech na yun. High-tech na yan kasi mga probinsya. Dati sa amin, wala pang kuryente noon. Ay, pagagising mo sa umaga, puno ng itim yung butas ng ilong mo. Ay, tulad sa atin guys, medyo malaki yung butas natin. Ng ilong natin, pagagising mo na umaga, puro itim ng usok ng ng ilaw. Shoutout dyan sa mga nauna pala din ako. Pero kami nga guys, huli na kami nagka-kuryente. Ulit pa kami, wala pang kuryente. Kasi bundok nga guys, wala pang mga kuryente ka doon. Kung nagamit doon, gas? Kerosene. Gamit dati. Kaya kami noon, pagka gusto namin paliyab ng apoy, para gusto naman mabilis, buhos namin yung kerosene niya. Yung gas. Ang bilis na miyab yan. At nangalit yung nanay mo kasi mabilis maubos yung gas.
Pagbuhos mo ng gas yan, pagkasindi mo ng post-pro noon, liliyab ka. Guys, wala pa mga ref noon eh. Siyempre kung may mga baboy ka na, may mga baboy, karne ka ng baboy dyan. Ano mo yan? Lagay mo sa lublub mo sa asin yan. Punuin mo sa asin para hindi siya masira. Sa gusto mo siyang lutuin, hugasan mo. Alam mo yan, noong ulam dati, paksiw. Kasi yung paksiw kasi matagal masira kasi yan, guys. At sa mga probinsya. Ang pinapaksiwan pa dati yan, alam mo yung kolon, parang kolon yun eh, parang adobe. Kasi para hindi siya masira. Kasi pa mga ordinaryong mga kaldero lang yan, butas-butas yan guys sa, tawag nito? Sa suka. Feel the music of Iloilo Beats Club DJ. Ayan, shout out ulit dyan sa inyo guys sa 8 million viewers natin. Ayan, 1 hour and 51 minutes na po tayo. At ulit, nakapagod din mga ungaw sa taas ba? Maraming ulit salamat sa lahat ng dumalaw at nagtamsak sa lahat po na nagdikit at nagpapin ng ating Iloilo Beats Club. shout out sa lahat ng mga members ko dyan, siyempre. At maraming salamat din kay Bro Noel. Guys, mga 8 minutes lang naman mag-i-end na rin ako para makapagdara din po tayo, makapag-support din po tayo sa ibang live. Team Rocket. DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. Guys, may nakapin ako pa-support naman guys. Patamsak naman sa upcoming premiere ko guys. Maawa naman kayo, maluoy mo. Maawa, maluoy. Help me, please. And Shibum.
And shoutout sa lahat mga OFW yan, mga fan base pa niya, service mga shoutout pa niya. Ito po ng DJ Falcon ng 99.9 Visayas Station. Lola Bigs, mega loud shoutout sabi ni Ma'am. Mega loud shoutout sa iyo. Ayan Ma'am, yan TV, mega loud shoutout sa iyo. Maraming salamat sa inyo dyan. Ang support naman ang Turning Falcon, yung aking upcoming premiere. Premiere po sa Lunes po yan. Lunes pa yan, matagal pa yan. Maluoy mo, maawa naman kayo. Maluoy mo, maawa naman. At siyempre, salamat din sa iyo, Ma'am Yani. Napabiji din sa baba. Ayan, pag nag-live ako, patuloy po. Nandiyan ka lagi. Ayan. Shoutout sa lahat ng team influencer. At siyempre, sa lahat ng mga kaibigan po natin. Maraming salamat. Ma'am Scarlett, hello po. Ma'am Yani TV, Miguel Loud shoutout. Maraming salamat din nyo, guys. Ayan. Ayan. Insipon ako, guys. Siyempre yung kasama ko, wal dati niyo sa labas kasi may wawal-wal din siya doon. Ayan, may shoutout ulit sa mga members ko dyan. Maraming salamat sa patuloy na pag-support sa akin kay Falcon of Desert. Sa lahat po ng mga kaibigan po natin dyan. Maraming salamat sa inyo lahat. At siyempre guys, minsan hindi rin pa tayo nakadalaw sa inyong live kasi nga siyempre yung oras po natin, hindi naman may trabaho na. Pagka may free time tayo, makadalaw po tayo. Pag sa bahay lang guys, walang problema kasi madami tayong magagamit ng mga gadget. Pag sa trabaho kasi isa lang cellphone ngayon. Pero pag dito, siyempre may computer. Alam naman dito, may computer ka talaga. Hello, Bigs! Maraming salamat. Shoutout sa lahat ng mga OFW dyan, sa lahat ng mga kaibigan, mga natin dyan sa bansang Pilipinas. Sa lahat po, dito din sa middle. Ayun guys, support naman natin yung dyan ang nakapin sa taas, yung aking upcoming premiere. Yan po yun sa tinatawag nilang, sa Riyadh po yan, Riyadh City po. Parang yan, ginaya nila ng parang New York. Ang dating yan sa loob. Ayun. Wala naman, dati may bayad yan, pero ngayon free na yan dyan. Parang talaga, New York talaga yung nila. Siyempre, nagiging open na rin ito pa ito dito. Yan, pwede ka na doon mag-short, kahit wala ka ng, tawag nito, wala ka ng face mask. Saka open na doon mag-video. Tulad dati guys, pag naka-video ka dyan, alam niyo naman dito guys sa mga lokal. Bawal na bawal dati yan na makikita yung mga nila. Yung mukha, di ba? Pero ngayon siyempre, yung panahon kasi, naman ngayon na. Medyo open na rin. Tulad ng Dubai kasi, open talaga. Pero dito kasi guys, dito sa Kingdom, SA, medyo may higpit-higpit. Pero ngayon, paano na siya? Pa-open-open. Dati, wala nag-drive dito na ba? Ngayon, meron na. Saka medyo okay na rin. Pwede ka na rin mag-short sa mga public. Huwag lang sa mga, Kasi dati, naranasan ko pa dati na huli pa nga ako dati. Hindi naman ako rin nagsita. Kasi dati guys, pag mahaba yung buhok mo dito, pag nakita ka ng rito, padaling ka doon sa barbershop. Pag hindi, putulan ka ng buhok, paiksian. Yan ang dati. Pero ngayon medyo open na. Yan sinasabing na, siyempre lahat naman yan. Support nyo yun guys, yung kaka-premier yan, maganda yun guys. Makita nyo dyan yung parang New York talaga ang dating. Ginaya nila yung style. Kaya huwag kayo mawala sa premier ko guys ha. Ayan guys, maraming salamat ulit sa inyo. Feel the music of Iloilo Beats Club DJs.
guys, ang mga music ngayon puro remix kaya mga Iloilo. Ano? Iloilo nagre-remix. Hindi kasi mga Ilonggo sa music guys. Hindi kay Negros, may remix. Okay, so far naman ay nakapin sa taas guys yung binaba ni Untiring Falcon. And siyempre guys, ito ang oras dito sa amin ay 6:46 na ng gabi. Siyempre pagkatapos ng live natin guys, manood naman tayo ng balita. Ikot-ikot naman tayo kung sino naka-live yung kaibigan natin. Para makapag-tamsak-tamsak lang. Ay, hindi ako nakakasilip sa inyo guys, nakatamsak ako. Kasi nagkikimarites din ako minsan eh. Tamsak na ako tapos. Ganun din, viewers din naman yun. This is the mix of DJ Bongbong. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan. At siyempre makasupport din po tayo sa nag-live ngayon. Marami yata naka-live ngayon. Ayan guys, maraming salamat sa inyo. Nakaabot ako ng 2 hours. Ayan, siyempre gusto ko na rin magpahinga guys kasi yung nulamunan ko eh. Tapos yung tainga ko masakit na sa... Ayan, maraming salamat ulit sa inyo sa lahat ng dumalaw. Ayan, maraming salamat sa lahat po ng mga members ko dyan. Maraming salamat sa inyo. At sa lahat po na nagtamsak at sa lahat na pumasok kanina. Maraming salamat. Kay Lolo Bigs TV, maraming salamat sa iyo bro sa pag-share na yung bising. Ngayon, babalik po sa iyo ng 10 times fold po yan. Maraming salamat. At siyempre kay Ma'am Scarlett na pabigay-bigyan sa baba. Ayan, kay Lolo Bigs TV at kay Ma'am Yani TV na nandyan na nakasupport lagi pag live ako. Maraming salamat sa iyo Ma'am Yani. At shoutout sa lahat ng mga team influencer dyan. Ayan. Shoutout din sa lahat po ng mga team Maliw-Maliw. Maraming salamat sa lahat po ng kaibigan po natin sa Mardination. Maraming salamat. Kay Lord Starvin, na ito rin siya kanina. Kay Ma'am, sino pa ba? Hindi natin masahin na yan. Kay Timposit, sa Lord Starvin po yan. Ayan. Maraming salamat ulit sa inyo dyan guys. Ayan. At sa lahat po, maraming salamat. Ako pa pansamantala muna mag-i-end. Meron ako nakatuwas na. Ayan. Hindi ko na kayo maisa-isa. But maraming salamat ulit sa inyo lahat yan guys. Ayan, kung saan dako man kayo na banda ng mundo, mag-ingat po kayo lagi. Ayan, siyempre, alam naman natin ngayon sa panahon may pandemic pa rin. Ayan, kailangan po tayo mag-ingat. Ayan, kay Ma'am, kay Lods, Mom's Vlog. Mom's Vlog, kay Ma'am MJ pala. Maraming salamat kay Lods. At sa lahat. Maraming salamat ulit sa pagdalaw. Ayan. Ayan, mag-ingat po tayo lagi guys. Ayan, uminom po tayo ng vitamin C. Kasi kung di kayo nagugulay guys, uminom na kayo ng vitamin C. Parang gulay na rin yan. Diba? Yan nga yung uso ngayon. Maraming salamat ulit sa inyo dyan guys. Mag-ingat po kayo lagi. At good night sa lahat. And God bless us all. Good night.